Katuya din, baka mo ito, kumuha mo ito. Kaya na, di ba? Kaya tayo na katuya. Hindi daw kaya ka tayo. Tugod na lang, no? May edad naman ka. Surprise niya sa Edad naman. Okay. Dito si Luluha ito siya. Wala na yung nado kita lang. Mukha ko sa nado. Kapag de tayo. Kaya ini ng babes, sila ka ba ito kung pasiyang ka? Nansinin ng babes sa amin, kagtuan niya git ka. Easy pa kasi yung babes sa kagtuan niya git ka, di ba? Bumigin na ka love. Alay ka upawas. Alay ka upawas. Alay ka. Ay, hirap naman. Okay lang po ah. Okay lang. So, nabago ko na. Nabago ko na. Mama pa. O, bago pala. Paper ng mamaya. Presente na. Ano kung seto ni Papa? Ilalay mo ko eh. Puti na ito tanan. Hindi ko na yung lupo. Ano ko ba rin sa lupo? Ay, sige. Okay. Uy, ito to. Nice. Kung pagkabila ka daw ah. Oo, naman na yung tubig ko. Ano niya po po? Wala ako na na. Basta well. Hindi. Ay, na mo lang ko. Kaya mo dyan ah. Kumain ka na ito naman? Tumawa ka? Kaya. Kaya. Agad si Delphon. Anad sa Chicago. Windy City eh. Eh, Ganito po yan. Windy Dad. City eh. Patay-patay, electric fan. Patay-patay, electric fan. Wala. patay-patay. Wala. Patay-patay, electric fan. Grabe sa buong aircon. Hanggang init. Ang aircon. Magagawa tayo ang